pumunta sila sa manggagamot habang buntis siya, tapos nagpa-bless siya doon sa manggagamot ng isang Santo Niño rin. Binalik niya sa bahay, tapos tiningnan niya kung gagalaw yung ninyo sa kanyang palad. Gumalaw nga. Ibig sabihin nun, hindi na lang simpleng demon yung nandun. Satan himself is there, influencing the material or the images or even the cross, Santo Niño. Parang kumunoy kung umatake ang demonyo. Hindi mo namamalayan pero dahan-dahan ka nang lumulubog hanggang sa tuluyang balunod sa kadiliman. Pero may paraan para kumawala basta't may pananampalatayang kakapitan. Ako si John Orsilia. Samahan niyo akong bigyan ng liwanag ang mga bagay na nagtatago sa likod ng anino. Ito ang Possessed, mga tunay na kwento ng mga Filipino exorcist. Ako po si Father Marchito Herrera Orinio, exorcist po ng Diocese of Libmanan. Na-appoint po ko 3 years ago, pero yung ministry ng deliverance started siguro mga 7 years before that. Kasi for 10 years ako sa seminary, wala po talagang subject or they don't even mention the word exorcism sa seminary. Wala. Wala kaming subject, wala kaming information about that. Nothing about spiritual warfare. I discovered that myself through my experiences, personal experiences. Kasi po ako, kung titingnan ko po yung lahat ng mga pasyenteng dinulog po sa amin, sa Office ng Exorcism sa Diocese, siguro mga 70% sa kanila, lahat may mga issues ng mental health. Very significant po to sa akin kasi I've been there myself. So, for more than 30 years, I've been suffering in some kind of mental health issues na na-discover lang po talaga nung pari na ako. So I have an issue with anxiety, OCD po ako, and then PTSD patient or person, kung hindi patient. And been suffering that for many years na hindi ko man lang napansin na I don't even recognize the gravity of that sickness during my entire seminary formation. Pero nung nagpari na po ko, mas lalong lumala. Because of the stress, the schedules, etc. Doon po talaga na-discover na for 2 weeks I could no longer sleep properly. Natutulog po ako, siguro 2 hours na lang, aksidente pa yun. Kapag sobrang pagod, saka lang nakakatulog, then after that, after 2 hours or even 1 hour, gigising na naman ako ulit. Kaya kung makatulog akong 11, alauna, gising na naman ko niyan until the next evening. So for 2 weeks, ganun po yung buhay ko. Until one day, na-share ko to sa isang kapatid kong pari, younger than my age and vocation. Sabi sa akin, how about if you pray the prayer to Saint Benedict? Baka Father, atake na ng demonyo yan. So doon ko na-realize na pwede. Kaya when I returned back to my room, and that was around 8 p.m. in the evening, after our dinner, sabi ko, itry ko kaya. wala pa yung parang talagang grabe yung pananampalataya, makikipaglaban sa diablo. Wala. I just have to try it myself. So sabi ko, how about if I pray this 3 times? Kasi matagal ko na pong memorize, pero di ko naman ginagamit. So yung prayer, sabi ko,
Crux adi Patris Benedicti, crux adi sit Michael Lux, non daco sit Michael Lux, bade retro satana ng suadi Michael Bana, sunt malakwel libas ipse benana vivas. Sabi ko, 3 beses ko ito ipapanalangin. Pero, on the second prayer, bigla na pong nawala. Nakatulog ako ng sobra kalalim. From, that was around 8 p.m., nagising ako 6 a.m. na. So, that's more than 8 hours of restful sleep. And then, pinakamahaba na po yun after 2 weeks of suffering. Saka yung kaba ko, everyday po yun. Halos 24/7. Hindi nawawala. Pagkagising ko, nandun na yun. So, ganun po yung suffering. And then, nung nagising ko nung umagang iyon, around 6 a.m., talagang doon ko na-realize, sabi ko, indeed, this is demonic. Sabi ko, sa sarili ko, this is demonic. And then napatunayan ko po yan, kasi every month since then, meron pong mga pasyente na naghahanap ng pari. Simula po, for straight 6 months, minsan isa, minsan dalawa sa isang buwan. Doon po nagsimula yung ministry ko. Kasi from time to time, nakikita ko na din si Father Sikia sa Facebook. So little by little, I'm becoming aware of the spiritual warfare. Kaya sabi ko, ano kayang connection nung healing ko sa kayong mga pasyenteng dumudulog sa simbahan? And most of them, yung mga 6 months na yun, lahat may problema sa mental health. Kaya sabi ko, baka this could be a calling. Baka calling ng Panginoon to serve those people who are suffering mentally. Kasi lalong-lalo na after pandemic time, mas marami po yung mga cases na ganun. And marami po sa kanila, minsan bumabalik sa akin, nagpapasalamat kasi they have experienced a real restful night after the deliverance prayers. Bali po, dalawa yan. Ano? Merong ordinary sickness kasi lahat po tayo nagkakasakit. Mentally, emotionally, physically. Ordinary po yan as a human being. Pero ang ugali po ng dyablo, laging sumasabay sa kung anong problema ng tao. O kaya, pwedeng ordinary yung sickness, pero mas pinapalala ng dyablo yung paghirap ng isang tao kasi sumasabay siya. Tuso kung lumaro ang demonyo. Minsan ang mga simpleng hamon sa buhay ng tao pinapalala. Hanggang sa kumalat ang lagim na parang lason sa buhay ng biktima at ng kanyang mga mahal sa buhay. 40-year-old guy, ikakasal, pero pagbalik after ng seminar sa kasal, wala na sa katinuan. Naglalakad ng wala sa isip, parang lutang yung tao. Before the wedding. Actually po, hindi natuloy yung wedding dahil dun. Tapos, dinala nila sa mga espiritista, sa mga manggagamot, mas lalo pong lumala. Hanggang sa kinukulong na nila yung tao sa kanilang bahay kasi he's becoming violent already. Tapos yung pagkain niya, nilalaroan niya na, pati yung mga tae niya, lahat. Parang wala na talaga sa katinuan. Kung nakakita na po kayo na mentally ill sa kalsada o kung saan pa man, ganun po yung itsura ng lalaki. Yung kwarto po, ginawang rehas, yung pintuan ginawang rehas, doon nila pinapakain, doon na tumatai yung tao. Until such time na naisip nila, simbahan. Baka kailangan ng blessing ng simbahan. Yun din ang minsan problema ng mga Kristiyano, na aalala nila yung simbahan kapag huli na. Parang palaging huli si Lord. So nang dinala po sa akin, nag-interview ako, pumunta sila doon, naghanap ng pari, magpapabless daw ng isang pasyente. Tapos nang pinuntahan ko, nag-interview po. So doon ko nakuha yung mga informations. Dinala sila sa mga espiritista, manggagamot.
And then they are using, of course, the occult materials na meron tayo. Yun ang nagpalala. Pwedeng psychologically hindi disposed yung tao, kaya siguro na-bombarded ng lahat ng mga, bombarded na mga responsibilities ng pagiging magulang. Parang di niya kinaya, kaya ganun. Pero mas pinalala nang pumasok yung mga albularyo. Po? Kaya, ang ginawa ko po dun, I prepared the whole family kasi hindi natin ma-prepare yung pasyente kasi wala sa katinuan. So I asked the family members to attend Mass at least every day for 7 days, and I have given them a list of prayers to pray every day with holy water to be sprinkled around their home. And then after 7th day, I went there, and I performed the deliverance prayer over the person. Ang pinakamaganda po dun, I have seen the sign of liberation. Ano po yun? Nag-ano siya, nag-hiccup, nagsinok po siya. Ano po? Doon ko nasabi na may lumabas sa kanya. At hindi po ako nagkamali. After 3 weeks, kasi nagmimisa po ako sa barangay nila, nakita ko na siyang maayos yung pananamit at nasimba. Yun ang pinakamasayang araw ko, kumbaga, bilang isang pari. Nakita ko yung isang pasyenteng walang-wala sa sarili, pero after the prayer, bumalik siya sa Panginoon, maayos ng tao. So, gano'n po yung may ordinary sickness, pero mas pinapalala ang diablo. Nabahala ang pamilya ng isang bata nang magpakita rito ang isang babaeng nakaputi at lumulutang. Saan man magpunta ang bata, hindi siya nito nilulubayan. Pero, dito rin natuklasan ang kahalagahan ng mga sakramento ng simbahan. Ito naman po, siguro a week after na nahil ako, may pumunta po sa office, parish office, naghanap ng pare kasi papatingin nila yung bata. Babae po, siguro mga grade 5. So ganun yung age ng bata. Kasi yung bata po, nakakakita. And basing myself or my judgment on what transpired, kumbaga, sa buhay ng bata, pwede kong sabihin na nagpapakita sa kanya isang white lady. Kasi yung description ng bata, maputi yung buhok, pati yung skin, pati yung damit. The only thing different there is that the entity doesn't have any lower extremities. Parang lumulutang siya. And the first time the pupil saw this was in their school CR, sa comfort room. Natakot yung bata, tumakbo palabas. Nasa ground na, hindi na sa CR. Nasa ground na, minsan nasa classroom. Tapos siguro in the third day, na corner siya nung entity. And then may tinanong yung entity sa kanya. I forget the question, pero may tinanong yung entity sa bata. Tapos yung bata nag-response. Sumagot yung bata. First rule, hindi pwedeng kausapin yung entity. Kasi the moment you speak or the moment you respond, nagkakaroon ng connection yung spirit sa tao. Yun ang ginagawa ng bad spirits or kahit anong spirits. Yung connection nila, yung communication, yung conversation. Kaya since then na sumagot yung bata, yung entity sumunod-sunod na sa kanya hanggang bahay. So anywhere siya pumunta, nandun na siya. Kasi during examinations, yung entity nasa katabi ng bata, tinuturuan siya kung ano yung tamang sagot. Ito po kasi yung attitude ng demon, kapag nanginabang ka sa kanya, may kapalit yun. Yan ang delikado kapag if you're dealing with the demons. Palagi siyang may kapalit. Ngayon, yung bata, almost perfect yung examinations niya. Pero ang pinaka-importante sa data na nakuha ko dun, yung bata, kasi
nung pumunta siya sa office, tinanong namin, nag-interview ako, lahat ng tanong ko, negative yung answers. Wala. Wala na, ibig sabihin, wala na pwedeng maging pintuan ng Diablo para magpakita ka sa kanya. Kung naglaro siya ng Spirit of the Glass, o gumagamit siya ng mga anting-anting or what, wala. Talagang malinis yung bata. Pero, nung paalis na po sila, sabi ko, kasi wala akong nakikita, sabi ko, balik kayo bukas. Pag-isipan natin, let's pray over it, para makita natin kung anong reason. Bakit siya? Among the 600 pupils in the elementary school, bakit siya? Yun ang tanong ko lagi. Tapos nung palabas na yung lola, kasi lola yung kasama, biglang nagsalita. Sabi ng lola, Father, naaalala ko na ang batang ito hindi pa binyag. Sabi ko, yun ang hinahanap kong sagot. Sabi ko, o sige, uwi na kayo, bukas, kinabukasan, balik kayo, let's baptize this child. Ako na yung nagninong. And lo and behold, after 2 months, di nagpakita yung bata, hindi bumalik. Pero nagkita kami that time during Holy Week. Iba na yung aura ng bata. Masaya yung mukha. Lumapit sa akin, Father, masaya. Tapos sabi ko, uy, kumusta? Ngayon ka lang bumalik. Sabi ko, o kailan yung huling nagpakita sa iyo yung white lady? Father, the last time, sabi niya, the moment you baptized me. Kaya doon ko napatunayan na baptism itself is a protection for children. Labis na panghihina hanggang sa bumagsak ang katawan at pagsasalita ng kakaibang lengguwahe tuwing sumasapit ang gabi. Yan ang ilan sa mga naranasan ng isang babaeng pinahirapan ng demonyo. Pero ang punot dulo ng pangyayaring ito ay ang mga bagay na itinatago ng isa niyang kaanak. Meron ding isang case ng isang babae, siguro mga 25 plus ang yung edad, nagtatrabaho sa Maynila, pero from Bicol siya. Pero inuwi siya ng magulang niya kasi hindi na siya kumakain ng tama, hindi na nakakatulog. Actually, nang dinala sila sa simbahan doon sa parish ko, butot balat na lang. Kailangan alalayan ng mga magulang para makalapit po sa akin. Mga siguro 26 or 27. Bata pa po. Bata pa. Nagsimula akong magtanong kung anong nangyari sa babae. Sabi ng mga magulang, kapag gabi, malakas siya. Tapos may mga sinasabi siya, may mga language siguro, hindi ko naman po narinig. Pero yung description ng magulang, ibang lingwahe daw. Tapos 6 na lalaking umahawak sa kanya para ma-contain siya. So it happens every night, almost every night. Basta gabi, nandun yung atake. Actually po, nung dinala sa akin, nung nakita kong papunta ako sa kanya, kasi they are staying in the middle of the church, nasa pews. Ako yung pumunta. Nung papunta ako sa kanila, pinatayo nila yung babae, tapos pinalakad para man salubungin ako. Which is not necessary kasi ako nang pupunta. Pero naglakad yung babae. Pero nung malapit na ako, bigla siyang nangina. Nawalan daw siya ng lakas sa tuhod. So, kailangan siyang i-handle ng family. Nawala. Ibig sabihin, naramdaman na ng demon yung presence ni Jesus. Kasi yung pare, as we say it in our doctrine, is the alter Christus, the other Christ. So, yung presence ni Jesus, yung magbibigay ng takot sa mga diablo. Tapos, nung nakuha ko po yung mga data, kasi may manifestation na, this is a spiritual attack. Sabi ko sa babae, kasi nakakausap naman po siya. Sabi ko sa babae, gusto mong mangumpisal? Doon, ang sabi ng babae, Father, matagal na ko nang gustong mangumpisal. Sabi ko, o sige, tayo lang munang dalawa, pinalis ko yung family, kaming dalawang nag-usap.
And she cried the whole time while confessing. So, naramdaman ko na talagang pinagsisisihan ng babae yung lahat ng nagawa niyang kasalanan sa buhay. And after that confession, sabi ko, I've given them again the usual request from the exorcist. 7 days attendance of mass attendance, tapos everyday prayer, may list akong binigay sa kanila. Sabi ko, after 7 days, bumalik kayo. Pero, ito yung pinakamagandang nangyari. That was Sunday, nung pinakumpisal ko yung babae. Monday morning, nandun na. Nakapagsimba na siya, wala yung mga magulang. Ibig sabihin, malakas na siya. After the mass, lumapit sa akin, Father, sabi ko, kumusta ka na? Nasaan yung mga kasama mo? Malakas ka na, sabi ko. Sabi niya, Father, last night, after confession, pag-uwi ko ng bahay, sabi niya, nakaranas ako ng sobrang antok. So natulog po ako, Father. In the middle of the night, nagising po ako, Father. Doon ko naramdaman yung sobra namang gutom. So she asked for food, binigyan siya, kumain siya, natulog ulit. Until the morning, malakas na po siya. So siguro 80% ng oppression na narinig ko before, lahat po yun nawala in one single confession. Ito naman, confession. Pero ang maganda po yun, ibig sabihin, meron talagang diabolical influence yung mga experiences na. Pero pagdating ng Wednesday, bumalik po siya sa akin kasi everyday nagsisimba. Assignment pa yun 7 days. On Wednesday, bumalik po siya sa simbas para magsimba. Doon po ulit kami nagkausap. Sabi niya, Father, nandito naman yung bigat na nararamdaman ko. Sabi ko, bakit ka bumalik? So, nagtanong ulit ako, hanggang sa nasabi niya, na ang kanyang father may mga anting-anting. Okay po. Nung narinig ko yun, so sabi ko, pwede pang pakiusapan yung father mo na pumunta dito para makausap ko. Pumunta naman that same day na nirequest ko yung presence ng Father. Nag-usap kami lang dalawa. Then after na napaliwanagan ko siya ng lahat ng bagay, sabi ko, kaya mo bang isurrender lahat ng mga occult paraphernalias? Sabi ng Ama, Father, for the sake of my daughter, isusurrender ko lahat. So, on that same day, Wednesday afternoon, bumalik siya sa akin, dala niya isang kahon. Maniwala po kayo sa hindi, Isang kahon na mga anting-anting. Lahat, medallion, papers, may mga drawings, may mga orations, orasyon, may mga bato, may cross, etc. Lahat doon ko nakita. And most of the paraphernalias has been posted in our Facebook account. Sa page ng Diocese of Exorcism. Office of Exorcism. Nandun po yun, So, karamihan, dun po yung galing. This is very common to all who are occult practitioners. Tapos, ito po yung that was Wednesday. Then, Thursday afternoon, when I was free from any schedules, dun ko exercise yung paraphernalias. And then, sinunog ko po. Yun ang process po, kapag nakuha na po ng exorcist yung mga paraphernalias, ibe-bless po yun before disposing it through fire or itatapon kung saan na hindi dapat makuha ng ibang tao. Tapos po, Thursday, and then Friday morning, nagsimba ulit yung dalaga, nagkausap po ulit kami. Hanggang sa nakwento niya, ano kaya Father nung yesterday? That was when I was doing the exorcism. Yesterday afternoon, sabi niya, papunta po ako ng Naga, nakasakay sa jeep. Di ko alam, Father, kung bakit yung hiccup na naman. Ang lakas. Sabi niya, nahiya na siya sa lahat ng mga kasama niya sa jeep. Kasi ang lakas. Sabi ko,
yun din ang sign na hinahanap ng mga exorcist. Kasi kapag lumalabas yung demon, is through mouth. Pwedeng isoka niya yan, pwedeng, yun nga, hikap, ano? Yun ang paraan para masabi po namin na yung yung tao is being liberated from the influence of the evil one. Kasi po, yung demon na nandun sa babae, connected dun sa mga paraphernalias. So if you destroy the paraphernalias, mawawali din yung connection ng demons dun sa babae. Lalong-lalo na ang may-ari ng mga paraphernalias, yung ama niya. Tatay niya mismo. So, as I've said earlier, meron talagang spiritual authority yung parents sa kanilang mga anak. So, paano kung yung authority na gamit ng father is from the demons, affected yung whole family. Pwedeng walang problema yung ama, yung father na family, pero magmamanifest yan sa ibang tao, pwedeng sa asawa o pwedeng sa anak. Kaya kung ang ama o yung magulang talagang nagsasabuhay lang ng pananampalataya, the whole family is protected. Pero kung wala yung protection na yun, wala yung pananampalataya yun, the whole family is open to any demonic attack. Para sa simbahan, mahalagang maunawaan ng mga mananampalataya na sa Diyos lamang dapat magtiwala at hindi sa mga bagay na nangangako ng magdadala ng swerte o magtataboy ng masama. Dahil nagmumula ang kapangyarihan nito sa kadiliman. Kaya kung mapapansin po natin yung mga pangontra, mga anting-anting, they're tapping on the preternatural powers. Yan ang pinanggagalingan ng mga occult practitioners. Preternatural world, kumbaga. Yan ang, that's the world of demons. Nandun yung power ng mga healers, yung mga manggagamot, nandun lahat. Pati yung anting-anting, kahit yung mga portals na nakikita, no? Lahat po yan. That's preternatural realities, the place of the demons. Kahit pag gumamit po sila ng cross, gumamit pa sila ng Our Father, Hail Mary, and even the creed, the Christian creed. Ano po? Kahit gumagamit po sila nun, all those are lies of the demons. They are front, kumbaga, para di siya mapansin na siya ang gumagalaw sa likod ng mga practices na yun. Kasi sa Bible, the demon is characterized as the father of lies. Yan ang espiritu ng Diablo. Po. Hindi siya pwedeng mapagkatiwalaan. So pwedeng kuminsan po tinatanong ako ng ibang tao, bakit yung cross? Bakit yung St. Benedict Medal? Bakit nagiging demonic daw? Sabi ko, anything that is physical, material, could be used by the demons. Kapag ang St. Benedict Medal galing sa isang manggagamot, ibang orasyon yung natanggap ng medal. Kahit St. Benedict pa yan, kahit cross pa yan. Kaya di po tayong magtaka kung bakit merong tinatawag na yung Santo Niño sumasayaw. So, iyan pwedeng gamitin ng demons na. Hindi sa Santo Niño yun. Hindi po. Kahit pa sabihin na natin na si Mama Mary nagpakita, hindi si Mama Mary yun. Or minsan may nakita ko sa YouTube na sinasapian daw siya ni Nazareno, Jesus Nazareno. Nagmumukha siyang nakapako sa krus. Ito po yung mga surrendered occult materials na galing po sa mga gumamit nito, ano? Or ibinigay o pinagbili sa kanila ng mga manggagamot. Ito naman, ito yung sinasabi kong porcelas. Actually, has been destroyed already. Ito po yung kadalasan nakikita ko o nakikita natin sa mga bata.
kasama po ito. So, kung titingnan po natin, parang walang harm, no? Parang wala lang. Pero actually, ang problema po nito is the mentality, the mindset of the person using them. Kasi lalong-lalo na kung galing ito sa manggagamot, ibig sabihin, yung thought, yung mentality nila is occultic. Kahit kapirasong ganito lang, na color red, tapos naniniwala tayo na yan ay magbibigay ng swerte, then it is occult material. So, the thought itself becomes the leeway of the demon para magkaroon siya ng influence or power over all these things. Kahit po yung charm, ano po? Kahit yung charm na akala natin pampaganda lang, no? Accessories lang yan, no? Pero kapag pinagbili yan, na ang tawag dyan is charm pampaswerte, then it becomes a cult material. So pwede siyang gamitin ng dyablo laban po sa atin. Ito naman, medalyon ng pagkabuhay muli ng Panginoon. So kung titingnan po natin, ang gamit niyan again is a protection from usog, kulam, disgrasya. Kadalasan po sa mga anting-anting or mga pangontra, ginagamit yung Christian sentiments like the resurrection, like the Virgin Mary, Santo Niño, kaya minsan may tinatawag na hubad na ninyo, para hindi daw magkasakit, etc., etc. Kahit po yung mga santo na we revered saints are being used by the occult practitioners para i-combine, ito yung tinatawag na syncretism. Hinahalo yung Christian faith with occult mentality, occult practices. Ibig sabihin ng syncretism, hinahalo-halo. Kapag hinahalo-halo ang feeling natin, mas nagiging makapangyarihan yun. Actually, dun pa lang, occult mentality na yun. So, kahit si Kristo nagsabi mismo, you cannot serve both God and Mammon, or you cannot serve two gods, two lords, ano po? So, yung paggamit ng Christian sentiments like resurrection, lahat po yan, is a deception of the demon. Para di po mapansin na behind all these practices are the demons themselves. Ito, isang potion. Actually, meron pa ko dun sa taas na malaking bote na ganun din yung laman. May mga bulak, ribbons, etc. Yung isa po may laman ng mga buhok daw ng santo, lahat yun. Pero ang kakaiba po nito, every time na may problem, nagiging cloudy yung bottle. Halos hindi mo na makita yung laman, nagiging cloudy. So ibig sabihin talagang occult material siya. Kapag sabing occult, preternatural, may mga nangyayari na hindi ordinary. So, isa yan, ano? Ito naman, mga sample ng mga orasyon. Bakod ng mga bakod, orasyon pangwasak ng poder, no? Lahat po ito mga occult prayers. Most of the times yung Latin ang gamit, pero defective, crooked Latin. Ibig sabihin, wala sa grammar, minsan wala naman word na Latin na ganun, pero nandyan. So, pero most of the times yung mga manggagamot, ang akala nila tama yun. Kapag crooked Latin, ibig sabihin, kahit silang nananalangin, they don't need to be knowledgeable of the language. Kasi sa pagan mentality, hindi mo kailangang maintindihan yung panalangin. Kasi the power itself is in the prayer. Hindi sa naiisipan mo, naalaman mo, o na natutunan mo. The power of the prayer is in the prayer itself. Yun din ang fundamental difference ng Christian prayer sa pagan prayer. Kasi yung Christian prayer, gamitin natin yung Our Father. The very important word
in or praise in the Lord's Prayer is our Father. Anong ibig sabihin nun? More than we have to praise God and we have to forgive our neighbors, na nandun niya sa our Father. And we ask for food every day. Pinaka-importante dun is the relationship of the person to God. Kasi ang power ng Christian prayer is not in the prayer itself, but on our relationship with Him. Without that relationship, even the revered Christian prayer becomes occultic. Sa pagbabalat kayo, eksperto ang demonyo. Ang kaniyang maitim na balak pagmumukhaing sagrado. Kaya mag-ingat sa mga sinasabing sumasayaw na imahen ng Santo Niño dahil ito'y posibleng panlilinlang ng masamang espiritu. Kapag nandun na yung cross, Santo Niño, or even the image of the Blessed Virgin Mary, kapag ginamit yun ng demonyo, hindi na basta demonyo, si Satanas ang nandun. Influencing, actually, meron naman akong kwento dyan, sumasayaw na Santo Niño. Isang babae siya na binubuntis niya yung bunso niyang babae. During that time, na pumunta siya sa isang manggagamot na merong sariling Santo Niñong sumasayaw. Dinadayo siya. Yung manggagamot, dinadayo. Kaya ang ginawa niya, pumunta sila sa manggagamot habang buntis siya, tapos nagpa-bless siya doon sa manggagamot ng isang Santo Niño rin. Binalik niya sa bahay, tapos tiningnan niya kung gagalaw yung ninyo sa kanyang palad. Gumalaw nga. Natakot siya. Tapos ang ginawa niya, nilagay niya lang sa altar ng kanilang bahay. Then lumipas yung mahabang panahon, yung pinagbubuntis niya, dalaga na. Kasi babae yung binubuntis niya. Dalaga na, may asawa na rin, buntis. Nanganak ng isang lalaki, mga 12 years old na yung batang lalaki. Yung pangalawa, pangatlo, lahat stillbirth. Ibig sabihin, pinanganak na patay na yung bata. Ang nangyari po doon, yung last niyang stillbirth, natakot yung doktor. Nagulat yung doktor na sabi ng doktor sa babae, pagkatapos kang manganak, pumunta ka ng simbahan, magpa-bless ka sa pari kasi imposible itong nanganganak kang walang pain. Kasi yun ang nangyari. Nanganak yung babae na walang pain, the mother. Pero yung epekto nandun sa bunso niyang anak na babae. And it takes so many years. Malayo yun, pero walang problema ang jobless time because they don't have time in the spiritual world. Other than that, doon sa kanilang bahay, sa isang kwartong di nila ginagamit, may umaling, na mabahong, hindi nila alam kung ano yun. So, again, as a sign of demonic attack, kasi yung demonyo, lagi niyang ginagamit yung dilim, yung baho, yung dumi, yung makalat. Nandun lagi yung diablo. So, when I handle the case, certainly kailangan i-liberate yung place. Sinunog ko yung ninyo, yung Santo Ninyong sumayaw, gumalaw. Tapos lahat sila binandisyonan. Pero unfortunately po, I heard na the whole family became a Christian sect na convert sa ibang religion kasi I heard hindi na ako bumalik doon kasi parang hindi sila sumunod sa mga dapat gawin nila linggo-linggo, Sunday masses, and then everyday prayers na dapat gawin. Nawala yun ang delikado doon. Kapag di tayo sumunod o kuminsan ang hinahanap lang ng tao yung mawala yung problema. Pero yung the willingness to surrender themselves to God, yun ang wala kuminsan. Nilukuban ng 3 demonyo ang isang lalaking naligaw ng landas. Pero nang sumailalim sa eksorsismo, nakagigimbal ang isiniwalat niyang mga pangalan ng mga sumaping diablo.
Meron din akong isang case na ganyan. Ito naman, mga 25 years old na lalaki. Siya, among the sibling, siya yung pinaka-weak in terms of personality. Siya yung introvert, siya yung palakibo, siya yung mahina, kumbaga. So siya din yung inatake ng demon among the siblings and the family. 4 or 5 na magkakapatid, patay na po yung father nila, which is active sa occult practices. Okay po. So ano po yung story nito? Yung story nila, ito yung bata, itong lalaki, ang oppression sa kanya is sexual. So, kasi bata pa siya, he was sexually abused by somebody. So, ibig sabihin, dala niyo yung trauma, yung sugat mentally, psychologically, hanggang sa pagtanda niya. Dala niya po yun, ano? And meron pong mga bisyo. Nagkaroon po siya ng bisyo sexually. I think, po siya, no? He was suffering from addiction sa masturbation. At hindi niya po yun mapigilan. Kapag umatake yun, hindi niya mapigilan. Until such time na lumapit na po siya sa simbahan. Kasi itong batang ito is very religious. Laging nagsisimba. Ang problema niya lang po, merong sugat sa kanyang kaluluwa na kung saan na-abuse siya when he was a child. Po. Kaya dala niya yun. Pero ang pinakamaganda po dun, lagi siya nagsisimba, regular yung confession niya. Kaya nung lumapit siya sa simbahan, alam niya na may problema sa kanya. And then I prepared the person with usual assignment, 7 days of mass attendance, everyday prayer before I went to the deliverance session sa simbahan po. Pero ito po ang nangyari. During the session, may manifestation. Pero nalaman ko po to right after the deliverance session. Kasi nagkwento na siya. Kasi during deliverance session, may nararamdaman siya. So ibig sabihin, nagre-react yung bad spirit sa kanya. So when I learned that, saka ako nag-decide that this person must undergo a solemn exorcism. So that was my first experience of giving solemn exorcism on a certain person. Deliverance, inaalis mo yung influence ng demon. Ito talagang nandun na nandun na. Malakas na yung connection ng demon sa tao. So lahat ng mga manifestation, kahit yung habit or yung vices, lahat yun mga manifestations na ng demon na active sa kanyang buhay. So, yun din po ang nung dumating po yung solemn exorcism, actually po may 3 pangalan na lumabas. Nagpakilala po yung demon sa rite of exorcism. Nalaman ko din po ito kasi nagsalita lang yung lalaki only after the rite of exorcism. Ang pinaka-importante doon, nagpakilala yung demon, ibig sabihin, talo siya ng mga prayers na ginagawa sa exorcism. So, sino po yung unang nagpakilala? Ang nagpakilala po, si Nebuchadnezzar. Nebuchadnezzar, this is a historical person and biblical. Kasi nandun po sa history ng Israel, yung pangalan na Nebuchadnezzar. Siya yung nag-destroy ng Holy Land, kumbaga, ng Promised Land during the times of the Israelites. Sinira niya yung buong angka ng Panginoon Jesus sa Israel. Which is, yun ang nangyayari sa family niya. Paunti-unti sila nagkakahiwa-walay. Nagkaaway-away, di nagkakaintindihan. Yun ang nangyayari. Ibig sabihin, yung demon na nag-influence kay Nebuchadnezzar before is the same demon influencing the young guy today.
Kaya ang pakilala niya is Nebuchadnezzar. Ang pangalawa naman po si Noemi. Si Noemi naman, very biblical name, nasa Old Testament din po siya. Pero she becomes the epitome of despair. Siya yung tao na parang wala ng pag-asa sa buhay. Which is the same experience ng guy na parang yung tinitingnan niya sarili niya, wala na siyang pag-asa sa buhay. Ganun na siya. The very thought na parang gusto niya magpahinga kasi mabigat yung nararamdaman niya. So, he's been suffering. So, yun po ang nangyari. Nagpakilala si Noemi. Ibig sabihin, yung demon of depression, na doon kay Noemi, yun din yung nag-afflict doon sa isang bata. So yun, Nebuchadnezzar, and then si Noemi, and then ang pangatlo, another historical person, si Bonaparte. Si Bonaparte naman, di ko maintindihan kung bakit yung pangalan ng demon is Bonaparte. Nung nag-research ako, ito pala si Bonaparte, the emperor, kumbaga, ng France, the conqueror of the world. Ito pala si Bonaparte, hindi siya lumalabas ng palasyo kapag wala siyang ginawang occult orations. Practitioner pala si Bonaparte ng mga occult orations. Occult practitioner si Bonaparte. Hindi siya lumalabas na hindi niya hinanda yung sarili niya sa mga bagay na ganun. May mga ritual po si Bonaparte. And then, yun din po ang problem ng family. Simula sa father, may anting-anting. Nung namatay po yung father, iniwan ng family yung anting-anting dun sa katawan ng patay, kasama sa paglibing. Pero after a week, nakita nila yung medal nandun sa bahay. Nakabalik po. Ibig sabihin nun, ayaw ng demon na humiwalay sa family. Yung influence ng demon nandun pa rin sa family. After nung experience po namin, yung after nung casting of the three names, actually po, siya mismo nag-request na huminto muna. Siya po yung nag-request. Hindi po natapos yung series of exorcism kasi feeling niya hindi niya kaya. Huminto po kami, so I had to respect his decision kasi hindi pwedeng pilitin. Ang problema nga lang po, yung oppression nandun pa rin. Yung temptation, pati yung problema, pati yung diabolic obsession, lagi niyang dinaraanan yun. Every time until now. So, kapag nagchat-chat po siya sa akin, lagi ko siyang tinatanong, ready ka na ba? Sabi niya, hindi pa po. So, I've been waiting for him. Kayo ba ay may sinusunod na pamahiin tuwing dadalo sa burol o libing? May mga paniniwala ba kayong sinusunod para swertehin? Babala ni Father Marchito, may masamang epekto ang mga pagsunod sa pamahiin. Kahit sa mga pamahiin, pinagbabawal ko po sa parish ko na kapag yung pamahiin na kapag yung patay may rosary, bago ilibing, puputulin nila para daw mawala yung walang patay na susunod sa family, dapat maputol yun. Actually, that's desecration. Kasi kung blessed yung rosary, pinabless mo tapos pinutol mo, then you break the blessing from God. Especially centered on pamahiin, mga superstitious beliefs. Kasi tama po yun, kapag regarding patay, maraming pinapaniwalaan na wala na po sa pananampalatayang Kristiyano. Kaya may tatlong bagay po ako, lalong-lalo na sa pamahiin. Tatlong bagay. Una, yung pamahiin is not Christian. Not even part of the teachings of the Lord. From the Bible or even from the teachings of the church. Wala po yun. Kaya, if it is not from God,
alam na natin kung saan galing. It's from the demon. So that's why pamahiin is against commandment number 1. You shall not have no other gods beside me. Kumbaga, walang ibang Diyos kundi ako lamang. Pero the moment you put your trust on superstitious beliefs, parang nilalagay mo na yung sarili mo sa pananampalatahing iyon, which is demonic. So the demon has now the power over you. Eh sabi ko minsan, kapag yung kinatatakutan natin sa pamain mangyari sa atin o kahit sa family natin, ibig sabihin, the demon has already hand on the family or even on the person. Halimbawa, may nakasalubong kang balo. Masama daw yun. Ano? Pero kung mangyari sa iyo yun, that means you're being in the hands of the demon already. Siya na yung naglalaro sa buhay mo. Merong pamahiin na kung anong sinuot mong damit sa paglibing, dapat wag mo daw ipasok sa bahay mo. Kaya merong mga tao na sa gate pa lang, naguhubad na. Hindi lang ipasok yung damit sa... So, sabi ko, tayo yung tinatawanan. Kasi yung kaisipan nakasentro sa kung anong gagawin natin. Ang malaking question doon, bakit ba wala nang magagawa ang Diyos sa'yo? To protect you, to care for you? Yun ang question doon. Na minsan, hindi natin iniisip kapag may pamahiin. Kasi dala na ng takot, kailangan may gawin. Pwede talagang dapat matakot ka, Father. Especially now, ano? Pwedeng ma-expose yung mukha ko sa mga manggagamot, ano? Ma-expose yung pangalan ko. Pero ang pinaka-protection ng isang exorcist, ng isang tao, kahit isang Kristiyano, is the presence of God in life. Yun ang pinapanindigan ko sa buhay. God is here with me. The Emmanuel, God is with us. Tinatawag na ama ng kasinungalingan ang Diablo, kaya mag-ingat at huwag magpaloko sa pangakong kapangyarihan na maglalagay sa kaluluwa mo sa peligro. Ako si John Arcilia, hanggang sa susunod na pagkikita. Panaigin natin ang liwanag at naway iadya tayo ng Diyos sa lahat ng masama.